Gumawa ako ng part 3 ng video ito, yung paggamit ng pinaglaban bilang insecticide. Dahil yung unang dalawa kong video, marami silang tinatanong tungkol sa paggamit ng pinaglaban bilang insecticide. Nakapanghinayang lang kasi kung hindi na ito magamit bilang pamatay na insekto, lalo na sa may mga tanim dahil tinatapon lang naman ito. Isa pa, napakabisan ng pamuksa ng panirang insekto tulad ng aphids, mealybug at whitefly at langgam. Pati pala yung green leaf hopper kaya niyang puksain. Ang unang tanong na sasagutin natin galing sa kaibigan natin si Kit Azzel Bueno. Ang tanong niya dito, hindi po ba nakasira sa pananim ang sabon, kaibigan? Ang katotohanan niya, nung una ko rin ginamit ito, nagdalawang isip na ako baka makasira ng halaman. Kaya ang ginawa ko, nag-spray lang muna ako sa maliit na bahagi para in case na nakasira siya ng halaman, kunti lang yung masisira. Kaya nung napansin ko wala naman masamang epekto sa halaman, ginamit ko sa buong halaman. Sinubok ko na itong gamitin sa iba't ibang klaseng halaman, wala naman siyang masamang epekto. Tulad ng sitaw, kamatis, talong, ampalaya at pechay. Walang naging masamang epekto sa paggamit ng pinaglabahan bilang insecticide sa mga gulay, maliban lang sa namatay yung mga insekto. Safe na safe gamitin ng pinaglabahan bilang insecticide sa halaman. Siguraduhin nyo lang hindi naluan ng blitz. Ngayon naman kung nagdadalawang isip kayo, isubok nyo lang muna sa maliit na bahagi. Sa maghapon lang naman malalaman nyo yan kung masisira o hindi. Ngayon pag napansin nyo hindi nasira yung halaman, saka nyo lang gamitin sa buong halaman. Ang pangalawang tanong naman na sasagutin natin, galing kay Madam Leonora Sumbero. Ito po ang tanong niya. Hindi po ba delikado ang sapon pag natuluan ng mga ugat ng halaman? Nung kasing bata ako, isa sa gustong-gusto kong pinapanood yung mga naglalaba. Yung mga naglalaba noon, lalo na nung wala pang washing machine, sanay na sanay silang maglaba. Gustong-gusto ko kasing pakinggan yung pagkukusit nila parang kumakanta. Kapag natapos na silang maglaba, dinidilig nila yung pinaglaban nila sa mga halaman nila, hindi naman nasisira. Kaya walang masamang epekto ang pinaglaban sa mga ugat ng halaman. Sinubukan ko na rin itong idilig sa sili, hindi namatay. Ngayon pagkaraan ng dalawang buwan, ito yung diniligan ko. At may bunga na rin. Sinubukan ko na rin itong idilig sa pechay, sa talong at sitaw, pero hindi namatay. Kaya sa tingin ko hindi ito nakakasama sa ugat ng halaman. Maliban lang sa mapunla. Hindi naman siya namamatay pero nangungulot yung dahon. Pero wala may epekto sa paglaki ng punla. Ang pangatlong tanong naman na sasagutin natin, galing kay Madam Crising de Galicia. Ang tanong niya, pwede po ba kahit anong oras mag-spray? Napakagandang tanong para sa paggamit ng pinaglaban bilang insecticide. Sa bagay naman sa mga naglalaba, kapag kunti ang lalabahan, maaring maagang matapos yan. Kapag pag isang linggong labahin, baka abutin niya ng bandang alas 10. Pero pag dalawang linggong labahin na yan, baka abutin nila ng alas 12 ng tanghali hanggang alauna ng hapon. Kaya nabasa ko yung comment na yun, sinubukan ko itong spray ng alas 10 sa kalauna. Kapag kasi ginagamit ko ang pinaglaban, hanggang alas 7 na ako hanggang alas 8. Noong May 1, sinubukan ko itong spray sa talong bandang alauna. Noong oras na yun, napakatindi ng sikat ng araw. Ito na ngayon siya, buhay na buhay. Marami rin bulaklak at bunga dahil na inabutan ng tag-ulan. Sinubukan na rin spray sa pechay at sili ng bandang alauna pero hindi nasira. Kaya ang pinaglabahan hindi nakasira ng halaman kahit ang oras gamitin. Yung pang-apat na tanong na sasagutin natin galing kay Madam Ana Katakis. Pwede po ba pati paso or container mabasa ng pinaglabahan? Yan po ang tanong niya. Sa mga nagko-container gardening naman, meron akong tanim na sili dito sa polyethylene. Sinubukan ko itong diligan ng pinaglabahan, hindi naman nasira. Ang bandang mag-alas 11 ng tanghali. Pagkaraan ng isang linggo, ito na siya buhay na buhay at malapit na rin mamulaklak. Hindi naman namatay. Yung panglimang tanong naman tungkol sa bunga. Bali dalawa silang nagtanong dito, pag-isahin na lang natin. Yung isang tanong natin dito galing kay Madam Ligaya Punsalan. Pwede kaya sa kalabasa lalo kung may bulaklak at bunga? Sa bulaklak naman ng kalabasa, ang masasabi ko lang, bago nyo isprayan, mas magandang pitasin nyo muna yung bulaklak. Dahil araw-araw naman namumulaklak ang kalabasa. Kasi baka maglasang sabon yung bulaklak kapag na-spray ng pinaglabahan. Isa pang tanong tungkol sa bunga, galing kay Madam Flordelita Canedo. Paano daw kung may bunga? Yun naman ang tanong niya. Sinubukan ko na itong ispray sa kalabasa na may bunga, wala akong masamang epekto. Inispray ko nito sa may bunga at bulaklak na sili. Hindi naman naglagas yung bulaklak, nagtuloy naman na bunga. Sinubukan na rin itong ispray sa namumulaklak na talong, pero tuloy-tuloy pa rin siyang namumunga. Hindi naglalagas yung mga bulaklak, kaya safe dito sa bulaklak at bunga. Ang pang-anim na tanong naman galing kay Sir Ernesto de Lumen. Kailangan po ba real talaga ang gamitin? Yan po ang tanong niya. Bago ko ginawa yung dalawang una kong video, nakita ko kasi yung kasama natin nagsasaka rin. Naghahanda siya ng insecticide dahil pupuksain niya yung aphids sa sitawan niya. Sinabihan ko siya na gamitin na lang niya yung pinaglabahan dahil mabisa ito pamatay ng aphids. Sagot naman niya sa akin, ginawa na rin daw niya pero hindi naman daw napatay yung aphids. Kaya kumuha lang siya ng chemical insecticide. Kaya dito ko nalaman hindi lahat ng pinaglaban epektibo sa pagpatay ng insekto. Kaya sa dalawang una kong video sinabi ko rin kung ano yung ginamit kong sabon at kung gaano karaming tubig sa bawat sachet. Yung ratio na ginagamit ko dito, sa bawat 10 litrong tubig, isang sachet lang ginagamit ko. Dahil 2-in-1 yung ginagamit kong Ariel. O 38 grams bawat 10 litro ng tubig. Ngayon naman kung meron kayong mga insektong gustong puksain sa mga halaman nyo at hindi nyo ginagamit yung Ariel, subukan nyo munang gamitin yung pinaglaban nyo bilang pamuksa ng insekto. Kahit anong brand ng sabon ang ginagamit ninyo. Ngayon kung namatay yung insekto, maganda. Ngayon kung hindi naman napuksa, gumamit muna kayo ng Ariel sa paglalabas sa susunod para gamitin pamuksa ng insekto. Kaya maraming magsasaka ang ayaw gumamit ng ganitong klase ng insecticide dahil ang alam nila hindi mabisa. Dahil sanay na sila sa mabilisan. Ang mga chemical insecticide kasi madali lang gamitin. Kaya mas gusto lang gamitin yung mga chemical pesticide na nakasira na sa kalikasan, nakasira pa ng kalusugan. Yung mga homemade insecticide kasi, una hindi mabisa kapag hindi tama yung formulang ginamit mo. Pangalawa, matrabaho. Lalo na kung gagamit yung dishwashing liquid na hinaluan pa ng bawang, sibuyas at mantika. Saka mo pa i-blender. Isa pa kasi sa problema dito sa ganitong klase ng mga insecticide, pag nasobra mo nasisira yung halaman. Kapag kinapos naman, hindi mabisa. Kaya nga napakagantong pinaglaban bilang insecticide. Dahil kayang tapatan yung mga chemical pesticide. Lalo kung pupuksain nyo lang naman mga aphids, mealybug at whitefly. Pati yung green leaf hopper at langgam. Na madali na siyang gamitin, mabisa pa. At walang gastos. Sa paggamit natin ng pinaglaban bilang insecticide, kailangan mapaliguan natin ng gusto yung mga insekto para mamatay. Kung sa bisa naman ang pag-usapan sa paggamit ng pinaglaban bilang insecticide, napakabisa po nito pamuksa ng insekto. Bago ko ispiran itong aphids o aplat sa aming mga Ilocano, ito itsura niya kapag buhay. Medyo malabo lang yung kuha ko dahil may katarata na ata itong lens ng cellphone ko. Matanda na, nagpapalit na ata. Saka natin isprihan. Sa pag-spray naman natin kung maaari mabasa natin mabuti yung insekto para mamatay. Kinabukasan ganito na mangyari sa insekto, matutuyo na. Ang hindi lang maganda sa ganitong klase ng insecticide, pinapatay niya lahat ng klase ng insekto, pati yung mga kaibigang insekto. Tulad ng pupa nitong beetle na matay. Sa mga kasama naman natin na nag-organic farming, na pinapahirapan ng insekto yung tanim nila, tulad ng aphids, mealybug at whitefly, pati na rin yung berdeng usong kabayo o green leaf hopper. Pwede nyo rin siguro gamitin itong pinaglabahan dahil biodegradable naman. Dito na po nagtatapos yung video natin. Pero bago ko lubusang tupusin, kung nagustuhan nyo itong video ito at alam nyo na makakatulong sa kapwa nating magsasaka, pakishare na lang po para hindi na sila gumamit ng chemical pesticide. Huwag nyo na rin kalimutang taniman ng pindot ang subscribe button at notification bell. Maraming salamat sa panunood at pagpalain kayo ng Panginoon.